guys! So, ayan. May bago na naman tayong i-makeover ngayon. I've got this from our old decorations. Kung hindi po ako nagkakamali, parang sobrang tanda na ng ano na to, ng bike na to. Parang more than 10 years na. Basta bata pa ako nung ini-display namin to tuwing Christmas. Ayan. So, ngayon, i-makeover natin siya. And let's do this! So, ayan guys, i-sprayan natin ito ng gold. Ayan. Ayan. Gold. Tignan natin siya ng gold. O, diba ang ganda? So, ayan, gold na siya. So cute! So, ayan, patutuyuin lang natin to and then lalagyan natin siya ng mga decorations para mas lalang maganda. Kasi pwede siya lagyan ng flowers dito sa part na to. Ayan. So, lalagyan natin yan. Wait lang natin silang matuyo. Sinanda ko na lahat ng kakailanganin natin sa pag-decorate nito ang ating small bike. Ayan. So, kailangan natin ng flowers, mga small flowers. Of course, kasi small din siya. Ito. And then, the glue gun na may stick glue na rin. And then, the small wires. Ayan. Kasi itatali natin yung mga flowers. And then, ito, i-demonstrate mamaya kung saan ko siya ilalagay. And then, ito, mga flowers din. Mga single flowers na walang stem. So, ito, gagamitin natin mamaya. So, ayun, simulan na natin. So, ito guys, painitin na natin itong ating glue gun para pagkinamin natin mamaya. Dito na siya. Ating small bike. So, i-decorate natin. So, ito guys, ilalagay natin siya dito para may malagyan ng ating mga flowers. Ayun. Hindi siya mahulog dito sa ilalim kasi butas siya. Ilalagay natin siya. Sasama-samahin lang natin yung mga magkakakulay na flowers. So, yan. Itatay natin itong mga small wires. Hindi siya para hindi siya mga lat.
side lang natin. Dito is ilalagay na natin ang ating basket. So, ito na guys ang ating makeover. Ayan, i-decorate na lang natin. So, pwede na natin siyang i-display sa ating photo booth. Ayun. Ito na siya guys. So, ayun guys. That's it for now. And sana po ay may natutunan na naman kayo dito sa video ko na to. And if you like this video, please give a thumbs up and subscribe. Share it with your friends. Bye-bye! Thank you for watching! Guys, i-display na natin ang ating ginawa. Ayan. So, dalhin natin siya dito. So, ilalagay natin siya dito sa ating photo booth. So, ayan. Dinisplay na natin ang ating makeover na vibe pen siya.